So we're here at the boarding gate of Terminal 4. We're bound to Cebu. We're actually going to Siargao, but meron pang layover to Cebu tonight. Hello! We're already on board. Good morning! It's 1:52 a.m. and we just landed here in Cebu. Right now, we're just waiting for our baggage. Let's see kung may makakakainan din tayo ngayon. Here is yung breakfast dito ay mini buffet pala. Here's the room. Pasok mo. This is the CR. And there's a shower. And the toilet. And then here is the bedroom. There's a whole length mirror for OTDs. And to wear a slipper. Have two double-sized beds. And then this is the view. Garden view siya. And there. And also we have here office space. And a bench for your things. May mga hangin siya. There's the AC. And the lights are automatic. So nice! Hi! Nakapag-freshen up kami and nakapagpahinga ng konti. So ngayon, we will go to our lunch. Saan ba? Samahan nyo kami. Let's go! Nakalabas na kami. Naglalakad kami dito sa General Luna Tourism Road. Punta kami ng Kurvada. Medyo malayo siya paglalakarin. Pero, wala kasi kaming choice. Kasi wala kaming barya. Hindi kami nakapagpabarya. So, baka hindi kami masuklian ng mga tricycle. Kaya, naglalakad na lang kami. From our hotel, it's 10-minute walk lang naman.
kami ng Cloud9. We are finally back here in Cloud9. Ngayon, meron na palang entrance fee dito sa Cloud9. It's 100 pesos per head. Pero parang hanggang 10 PM daw yun. Hanggang sa mayroong parang light show. Ay, light show. Parang may light up dun sa may boardwalk. Found our spot here in Cloud9. Hi! Punta tayo ngayon sa may boardwalk mismo. Ang dami ng tao kasi 4 PM na. Ay, ang daming tao sa dulo. Ito tayo sa gitna. Punta tayo ng Kanaway. My vlog. Hi, Kuya! Ako kayo. And they have a dining area here by the beach. There, so nice. Hello! Hi! We are now here at Kanaway Snack Bar. So we just ordered some slushies, some smoothies. We watched the sunset dun sa beach sa may dining area. And we're with our friends. They're ordering right now. Here's the menu. Sa'yo ba? Banana lang. Then isang banana. Ganda ma'am. Thank you. Maganda kami. So kami mga morena kami. Morena beauty. Hi! We're currently here at the veranda sa isang area ng hotel. At nakakagulat kasi ang ganda niya. Oh. Hi friends! Hi! Ayan, dito na lang kami hinantay. Ang ganda. We are now here in Kermit for our dinner. First try ng carbonara. Let's taste this. Sobrang sarap na. With it. Perfect! Sarap! Sarap! Korean cream. Let's taste the trending chocolate mousse cake here at Kermit Restaurant. Sure natin. Dapat ba may ano to? Ice cream. Palagyan mo ng vanilla ice cream. It's vanilla. Mainit pa yung ano. Oo! At saka amoy pa lang eh. Oo. Diba? No? Parang ano-ano. Parang kokwa. We're done with our dinner! Bye-bye, Kermit! Good morning!
Day 2 here in Siargao. And for today, ang plan natin is to have a DIY tour sa mga hindi namin napuntahan before, which is the Maasin River and the Secret Beach. And also, babalikan namin yung Magpupungko Rock Pools. So, let's go down na para kumain. And then, maghahanap tayo ng tuk-tuk for rental. Wala pa kaming nabook na kahit ano for today. This is just a spontaneous trip. And wala talagang fixed itinerary. So, let's see if ano yung magagamit namin for today, kung car, kung mag-tuk-tuk, or hindi kasi kayo marunong motor, so let's see kung saan tayo dalhin today. Come on, let's eat! Ayan, just here for rent. Pick up lang natin yung rent natin car. Ito siya. Bago pa daw to. Wow. Sige po. Hi muna po kayo sa vlog. Good morning po. Welcome to Siargao. Thank you po. Thank you po. We're on our way to Magpupungko Rock Pools. Ito na yung nirent nating car. Nakuha namin siya for a low rate. Gagamitin din namin siya until tomorrow. We'll put the Facebook page of the rental service at the description. Meron sa harap namin, tawag daw dyan, vintage buggy. Ayan, cute din yan. For rent din. Perfect time, no? Tayo ma'am. Perfect! Start tayo ng 8 until 3 o'clock. Okay po, thank you! Okay, ma'am. Thank you! Ito na kami sa beach area. Dito kami nag-park. Diyan, ayan siya, dyan lang. Medyo lalakarin lang. Ayan na yung beach. Yan, 50 pesos. Ito yung rate niya. 4 wheels is 50, tricycle 30, and motor is 20. Dito sa may Magpupungko area, mura ang mga souvenirs. Ayan, tingnan natin. Meron din mga restaurant dito, pwede ka magpaluto. After nyo mag-swim, pwede nang kumain. Pag nakapag-order ka na ng advance. Ito yung mga souvenir. 25 pesos yung ref magnet. Keychains. Ayan. Necklace. Ayan siya. Ayan, mas mura yung mga t-shirt dito, 89 lang. Doon sa may GL area, 100 pesos. Ngayon pa, 8 for 100. Ayan. We're here now. We're back sa Magpupungko. Ayan. Hanap lang kami ng paglalapagan ng gamit. Tapos, mag-swim na kami. Ito siya.
with our lunch ngayon. Punta na kami ng Maasin River. After about 20-minute drive from Magpupungkon, dito na tayo sa may Maasin River. So it started raining again. Medyo gumilid lang kami saglit bago kami mag-continue ng aming mga photo session. Ang dami ng mga spots dito na pwedeng pagkuhaan ng Instagrammable photo. Meron parang swing, may mga dahon-dahon dyan, tapos yung balsa. And then yung ginawa nilang talunan katabi ng famous na coconut tree. So if you will visit here, mas maganda na itry nyo lahat ng spots na yun. Inuulan ba rin? So update, pupunta na kami ngayon sa Kanin Baboy. Doon kami magdi-dinner. We'll be meeting with our friends again. So let's go! So ito yung order natin. Famous na lechon, spicy, ginapaang kalabasa, sinigang lechon, and yum. How was the food, guys? Sarap, affordable, pero Affordable? sarap talaga. Hindi, masarap, masarap. Sulit. Must try here in Siargao. Ay, lahat to, super must try. So, we are now walking dito sa may General Luna, sa may Tourism Road. Maglalakad kami sa dilim kasi brown out. Wala nang bago dyan. So, maghahanap kami ng dessert. Let's go. Ayan, ganito siya kadilim. Ayan, madilim talaga. Let's go. Okay, brown out pa din dito sa General Luna. Pero naglalakad-lakad kami. There are some stores, there are some restaurants that have their generator. So, open sila. So, ngayon dito kami sa isang souvenir shop. Yan, may binibili lang na mga pangpasalubong. We are near na dun sa may bilihan ng ice cream, ng gelato, which is yung halika. So, punta na tayo. Hey, we made it! Hi! We made it, and the perfect news is meron ng kuryente! So, let's go na! Oh, ito lang siya. Hello! Sa'yo po. Parang dalawa rin. Ranisira. Verdict. Sarap. Ay, sarap. Sarap.